Yon guys, welcome sa panibagong video natin ngayon. Dahil tapos na ako sa pagpapalit ng switches na aking Rock Pluma from Otemo Reds. Ayan yung dati niyang switch to Otemo Whites. Ito na yung bago. Tignan natin. Yan, ayan ang itsura niya. Kulay puti na. Bibigyan ko naman kayo ng mga pointers na specially useful sa kagaya ko na baguhan sa mga hot swappable keyboards. At syempre, konting review din sa bago nating switches. Huwag na nating patagalin pa at magsimula na tayo. Ito, yung mga kailangan natin para at least makumpleto natin ng maayos yung gagawin sa keyboard. Una, work surface sa matibay at patag kasi mahirap tanggalin yung switches. Sa table na to, kahit papano matibay, nanginginig pa din sa hirap patanggal ng switch. Kaya kailangan talaga nating matibay. So naman, lakas ng loob. Kasi para sa mga baguhan, baka akabahan kayo kapag ipupull nyo na yung switch. Iisipin nyo, baka masira. Pero ganun talaga yung pagpupull ng mga switch sa hot swap. Move naman tayo sa mga gagamitin natin mga tools. Sa gagamitin natin, meron tayong keycap puller at saka itong switch puller. Ito lang naman yung mga kailangan natin. Pero kung yung keyboard nyo, kagaya ng Rock Pluma, na merong narrow spaces, kagaya dito, i-recommend ko na gumamit din kayo ng kahit anong pointed object na matibay para masungkit yung latch nung switch ng dito sa Rock Pluma. For example, ito. Ito. Kung mapapansin nyo, hindi masyadong kasya. Ayan o, nagbablock kasi may switch tayo na kailangang i-pull dyan. Ay, may latch din na kailangang i-push para ma-pull yung switch. Yung provided kasi nila na switch puller, okay naman siya, kaya lang may problema lang sa narrow spaces. Pagdating naman dito sa keycap puller nila, okay naman, nagagawa niya yung trabaho niya ng maayos. Actually, mas gusto ko pa nga siya kasi dun sa mga switch and ay keycap puller na nakikita nyo minsan na ginagamit ng mga pros. Ang gamit nila yung parang alambre na parang pang-pull na switch. Ang maganda doon, pwede ka mag-pull ng maraming switch. Kaya lang, medyo nababahala ako doon sa paggamit nila dito sa mga large switch. Kasi ang ginagawa nila doon, isusungkit nila yung alambre dito sa pinaka-side. Gamit to, pwede nyong ipasok to dito sa malaking switch this way. Para hindi lang sa gilid, parang balance yung paghugot nyo. Pero okay naman siyang gamitin, mas gusto ko pa nga siya. Para sa mga miscellaneous na tools, di naman kailangan pero magpapadali ng buhay nyo. Isasuggest ko sa inyo na gumamit ng gloves kung di nyo balak bumili ng switch puller. Dahil medyo masakit pag tumagal kapag ipupull nyo yung switches. Kasi ako, pag nagpupull ako ng switches, for example, ganito, tanggalin natin to. Yan. For example, ipupull natin to. Ang gagawin ko, hahanapin yung latch tapos ipipress dito, 'di ba? Pagka-press natin, ipupull ko gamit tong isa pang hand. Ang problema nga lang doon, syempre sa sobrang dami ng ipupull natin na switches, mananakit yung pang-pull nyo na isa. Syempre, baka masugatan or magkapasa kayo, kaya mas mabuting may gloves na rin. Ako nga nagkasugat doon eh. Kaya isasuggest ko sa inyo na gumamit ng gloves kung hindi kayo bibili ng switch puller na iba. At saka yung tinutukoy ko din na matibay na panungkit sa latch ng switch. Kasi kung gagamit kayo ng switch puller na kagaya nito, kasi di mapupull yung switch kung di mapapress yung latch. Kasi nga, narrow yung part ng, ibang part ng keyboard na to. Punta naman tayo sa switches na pinalit ko, yung Otemo Whites. Ito yung itsura nila. Yan. Para sa mga kagaya ko na gusto tahimik, perfect to dahil wala ka talagang marinig na kahit ano. Ayan o. Wait lang. Wala, 'di ba? Minamash ko yung keys niyan. Ang masasabi ko lang na parang hindi nagbago yung tunog ng mga large keys, may rattle pa din ito. Kung di man marinig sa mic, basta may rattle pa rin siya, similar dun sa pinakauna. Actually, mas naging prominent nga siya kasi yung rattle na lang yung marinig mo, hindi kagaya ng dati na parang kino-cover pa siya ng sound ng red switch. Ngayon, rattle na lang talaga. Base sa research ko, dahil daw yun sa stabs, ah
pwede daw siyang palitan or pwede siyang ilub, pero personally, di ko siya gagawin kasi parang mahirap na at masyadong advance. Ayoko nang masira yung bago kong keyboard. At saka isa pang napansin ko na medyo magkakaroon ng konting adjustment yung switch, yung pag-press ng switch. Kasi napansin ko dito, parang konting press mo lang, nagre-register na agad siya sa monitor. Pwede siya maging good or bad thing. Pero kasi ako, pag naglalaro ako, na, parang nakakaramdam ako ng parang tunog. Parang mas napapanatag ako na press ko yung switch. Pero dito, kasi walang tunog. Kaya konting press mo lang, parang halfway pa lang, magre-register na agad siya sa screen. Medyo nagkaroon ng konting adjustment, pero a few days naman, naging okay naman siya. So, yun guys, kung gusto nyo gawin to, meron ako paid links sa Shopee na mga binili ko at mga gamit na pwede nyo kailanganin, gaya nitong mga switch. Marami din ng pagpipilian ng switch doon. Meron din akong link sa description ng mga guides na pinanood ko na nakatulong din sa akin. Yun lang, happy modding.